Magandang buhay! Nagbabalik ang iyong lingkod, Binibining Rhea, ang inyong guro sa Filipino. Panibagong araw at panibagong aralin na naman ang ating tatalakayin. Kaya't ihanda ang iyong mga isipan dahil tiyak ako kayo ay maraming matututunan. Handa na ba kayo? Tara, sabay nating alamin ang yaman at ganda ng sarili natin. Ngunit bago iyan, ay nais ko muna kayong magmasid sa iyong paligid. May nakikita ba kayong mga bagay? May nalalaman ba kayong mga pangalan? Dahil ang mga pangalang iyan ay may malaking tungkulin sa kahalagahan ng ating wika. Kaya't sa araw na ito ay ating tatalakayin ang isa sa pinakamahalagang paksa sa Filipino, ang mga salitang pangnilalaman. Ano nga ba ang mga salitang pangnilalaman? Ang mga salitang pangnilalaman ay mga salitang may tiyak at malinaw na kahulugan. Sila ang nagbibigay ng diwa at mensahe sa isang pangusap. Kaya kapag sinabi ko ang salitang paaralan, alam kong may naiisip ka kaagad kung ano ang paaralan. Yan ang patunay na may nilalaman talaga ang mga salita. Ang mga sumusunod ay ang kabilang sa mga salitang pangnilalaman: ang pangalan, panghalip, pandiwa, panguri at ang pangabal. Sa limang ito, alin kaya ang pinakapangunahing ginagamit natin sa pagtukoy ng tao, bagay, lugar, pangyayari at maging ang mga ideya? Dahil dito, sa araling ito ay tutuon tayo sa pangalan. Halos lahat ng bagay sa paligid natin ay may mga pangalan. Pangalan ng tao, bagay, pook at maging mga ideya at pangyayari. Kaya simulan na natin ang ating pagtatalakay. Ano nga ba ang kahulugan ng pangalan? Sa pagpapakahulugan ng pangalan ay may dalawang pananaw. Una na rito ang sa pananaw pansemantika. Sa pananaw pansemantika, ang pangalan ay salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, pook o pangyayari. Halimbawa na lamang dito, kapag sinabi ko ang salitang guro, ang pangalang guro, ay natutukoy natin na ito ay pangalan ng tao. Kapag naman sa lapis, ito ay ngalan ng bagay. Sa paaralan naman, ito ay ang pook. Paligsahan naman ay sa pangalan ng isang pangyayari. Ngayon dumako naman tayo sa pananaw estruktural. Ang pananaw estruktural naman, ang pangalan ay anumang salitang maaaring isunod sa ang, si, ng, ni, at, sa, kay, pati na rin sa mga anyong maramihan nito. Halimbawa, ang mga guro. Dahil tinutukoy natin dito ang pangalang ang mga guro, ginagamit na natin ito sa isang pararila. Si Maria ng bata sa paaralan dahil tinutukoy natin ang ngalan ng tao, bagay, pook, pangyayari o lugar. Dahil nagamit ang mga salitang ito, kasunod ng ang, si, ng, at sa at itunuturing itong isang pangalan. Naintindihan niyo na ba ang kahulugan ng pangalan? Dahil dyan, tapos na nating talakayin o malaman ang kahulugan ng pangalan, alamin naman natin ang kayarian ng pangalan o kung paano ito binubuo. May 4 na kayarian ang pangalan. Una ay ang payak, inuulit, may lapi at ang tambalan. Una na rito ang payak. Ang payak na pangalan ay binubuo ng isang salitang ugat lamang. Halimbawa rito ay ang salitang anak. Ito ang salitang ugat, ang anak. Ang ikalawa naman ay ang inuulit. Ang inuulit ay may pag-uulit ng salitang ugat. Halimbawa, na mula sa anak na salitang ugat ay nagiging anak-anakan dahil sa pag-uulit ng salitang ugat. Pangatlo naman, may lapi. Ang may lapi ay binubuo ng salitang ugat at panlaping makangalan. Halimbawa, mag-anak. Doon nakikita natin ang mag bilang ang may lapi o ang panlapi. Ngayon naman ay sa tambalan.
Ang tambalan ay binubuo ng dalawang salitang ugat, halimbawa na lamang dito ang ingat, yaman, at bahay-bata na kung saan na nagkakaroon ng panibagong kahulugan. Sa kabuuan, sa pamamagitan ng pangalan, mas nagiging malinaw kung sino, ano, at saan umiikot ang pag-usap. Ito ang pundasyon ng ating pagpapahayag sa Filipino. In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee fills the air. With every sip, I feel the care. Let's start the day. The smile is so wide. With the warmth of the sun, enjoy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow. Napakahusay dahil nasagutan mo ang ating 5 katanungan. Nawa ay marami kang natutunan sa ating talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli aking mga Pereal learners! Paalam!